time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Jesus, He rose from the... Sarong maugmang hapon sa Indugabos mga tugang. In advance, Happy New Year! Perang oras na sana mga tugang ay New Year na, bagong taon na. Ano? Perang oras na sana mga tugang. Sabihon ta na pag abot kang alas 12, 1, aga, petsa 1 na. Ngunyan na daw na petsa 30, 1 kang bulan ning Disyembre aldaw ning Martes. Ano? Sana po kamo ay naghahanda na sa pagsalubong sa bagong taon, ano? At sana po mag-ingat-ingat tabi kamo, ano? Ta dipisil baga magbabagong taon pagkatapos nasa ospital, iyon pala kasi naputukan, ano? Mag-ingat-ingat tabi, ano? O ang problema minsan bagong taon nasunugan kasi ang nangyari ay nakalimutan, ano? Kaya ingat-ingat lang tabi kita ta. Mas maray na baga ang nag-iingat. Sabi nga, prevention is better than cure. Ingat tabi ka, no? Kaya magdangog sa mga tinatawag na warning, okay? So, ngunya na petsa 31 kang bulan ning Disyembre, ang huring aldaw kang bulan kang taon at bulang kaining bulan ng Disyembre. Siguro bago magtapos ang taon na 2024, sana po mga tugang bago mag-abot ang sabi nga ni 2025, ano, January, kung talagang sabi nga sasalubungin tabi nindo, pwede po ba kayo maglaan ng kaunting panahon magpasalamat sa Diyos? At sa pagpapasalamat sa Diyos, pwede po ba ninyong ipanalangin yung mga tao na ngayon hindi na nakapagdiwang ng 2025 sapagat noong 2024 malamang sila po ay namaalam na, ano, kaya sana po ipagdasal po naman natin sila, ano, na sila ay mag-ugma doon sa buhay na walang hanggang kasiyahan sa langit. Yan po ay maganda yung ugali ng isang Kristiyano, ano, na hindi po basta sabi nga ni nagbabago ang taon pero ang tao naman para bang hindi nagbabago. Sana po sa pagbago ng taon magbago na rin ang tao. Pero paano, Father, magbabago ang tao? Ano? Alam mo, para magbago ang tao, ang importante magbago ang pag-iisip kang tao. Kasi pag ang pag-iisip kang tao day nagbago, miski nagbago nga ni ang harong, nagbago ang mga bagay-bagay, nagbago ang ano, pero so isip manggiraray, pareho manggiraray, mabalik manggiraray tabi yan sa dating ugali. Ano? Kaya siguro baguhin ta ang satuyang mga pananaw sa buhay. Sabi nga, mga mindset, ano? Kung igwa kita ng positive mindset, so magayon yan. At hindi lang of course positive mindset, kundi bilang mga Kristiyano, maganda po ang tinatawag natin hopeful mindset. Ang ibig sabihin na palaging umaasa. Tandaan po natin na sa kabila ng lahat, ano man mangyayari, palagi tayo ay magwawagi. Dahil po, tayo ay umaasa. Ano? So, kung sabi nga na, kung hindi mo ngayon, pero darating yan. Yan ang palaging darating din po yan. Ano? Kaya mahalaga po yun, palaging may paglaom o may pag-asa. Sana yan gawin natin, ano, ngayon sa bagong taon na para bang wag na yung sinasabi nga nag-regret. Kasi minsan ang nangyayari mga tugang, inibaga, para bang lumipas ang taon 2024, ang tanong, ano ba ang nangyari sa buhay mo? May nangyari ba sa buhay mo? Kaya maganda nga sinasabi na itong pagpasok ng bagong taon, maganda po na tayo ay magnilay-nilay. It's a time for reflection. Ano?
Kaya we are inviting everyone siguro bago magtapos ang taong 2024, siguro you gather the family, siguro mamayang gabi tipon-tipon kayong pamilya, magpasalamat sa Diyos sa at least na natlampasan nindo ang mga pagsubok noong 2024. At sa mga darating pang panahon, darating pang mga araw, malalampasan din natin, mapapagtagumpayan nga natin ang mga mangyayari dahil may Diyos na ating kasama. Yan ang importante mga tugang sa buhay ng tao. Huwag po tayong makalimot sa Diyos. Yan, paalala palagi ni Father Butch yan Kasi may mga tao na nakakalimot na sa Diyos palaging inaatupag na lamang kundi magtrabaho, magpagpayaman, maging sikat, magganito, lahat-lahat. Pero nakakalimutan nila ang buhay. Sabi nga, hanap ka ng hanap ng buhay. Ang tanong, natagpuan mo na ba kaya ang buhay na hinahanap mo? Hindi yata, Ang tunay na hanap buhay ay kanyang isinasabuhay ang buhay. Paano natin sinasabuhay ang ating buhay? Tingnan natin ang maraming aspeto ng ating buhay. Number 1, physical. Hindi ba? Yung physical life natin. Siyempre, pagdating sa physical life, nandiyan na po ang tinatawag nating kalusugan. Baka high blood ka na, o baka diabetic ka na, o napapabayaan, marami ka ng uric acid, marami na kang cholesterol, marami ka ng mga rheuma, So nakakalimutan mo na. Kaya nga nakakalimutan mo na rin ang iyong physical life. Alam mo, let's get first physical. Ang physical life, yun nga, wag po natin makalimutan ang huminga. Inhale, exhale, inhale, exhale. Yan po mga tugang importante. Physical life. Kasi alam mo, nilikha tayo ng Diyos with body and soul. So physical, okay? Habang tayo nabubuhay dito sa mundo, let's take good care of our body, our physical. Papaano? Exercise. Maganda po, walking. Yan ang ginagawa ni Father Butch. Nga lang, medyo tag-ulan kasi ngayon. Medyo hirap ako maglakad-lakad. Hindi ako nakakapaglakad-lakad dyan sa Legazpi Boulevard. Pero alam mo, pwede naman maglakad-lakad sa kwarto. Masasabi nga kung pwede, galaw-galaw, parang hindi pumanaw. Yung mga tugang, yan sinasabi, galaw-galaw. Araw-araw, dapat kang gumalaw. Kasi pag hindi ka gumalaw, pag ikaw nabubuhay sa araw-araw, baka ikaw ay pumanaw. Mahirap na po yan. Kaya take good care of your body. Take good care of your body. Pero not so much na sinasabi na wala kang ibang iniintindi kundi katawan. So huwag nakakalimutan na ng ibang bahagi. Alam mo, isa pa naman, take good care of your mental health. Yun, anong mental health? Kaya maganda minsan, nagbabasa-basa tayo. Okay, hindi, nakikinig kayo sa akin. Kasi tuwing hapon, nakikinig kayo, may natututunan kayo. May natututunan kayo kung anong mga bagay-bagay na ating pinag-uusapan. So maganda po yun. Magbasa tayo at sa pagbabasa natin, libangin natin ang ating sarili. Kasi sa panahong ito, marami nai-stress. Isa po yan, nai-stress kasi sa trabaho. Wala nang panahon ng exercise, wala nang panahon na maglibang-libang o mag-enjoy kasi trabaho ka na ng trabaho, stress, mental, psychological problema, marami kang meeting dito, meeting doon, nakakalimutan mo na ang tunay na buhay na dapat ikaw mabuhay. Tanda natin kahit yung sa ritual, sabi ng man is not made for Sabbath, but Sabbath is made for man. Tingnan mo, minsan meron tayong love of the law or law of love. Yan minsan baliktad Mas papabura natin ang pagmamahal sa batas kaysa sa pagsunod sa batas.
ng pag-ibig. Yan, okay? Dapat huwag mong kakalimutan yan. Sige, physical, mental, yan. Pag na mental, siyempre, sabi kong intellectual, basa-basa tayo. So, mas maganda po na meron tayong mga hanggang ngayon, may kahit alimbawa, ako, 67 years old na, 67 ako ngayon sa, darating na buwan na to. Ay dapat, ako ay dapat maging intellectually capable pa rin, nagbabasa. Okay? So, physical, mental, moral, maganda rin po yun. Na huwag mong kakalimutan ang magandang ugali. Ulit-ulitin natin ang mabuting bagay, ang mabuting gawi, at maganda ang magiging ugali. Yun, moral life. So, mabuhay tayo ng marhay, hindi maraot. Okay? Isa pang bagay na magandang alagaan din natin, ang spiritual life. Baka nakakalimutan na kasi natin, Okay, bagong taon na po yan, So sana sa bagong taon, take good care also of your spiritual life. May panahon ka pa ba magdasal? May panahon ka pa ba magsimba? May panahon ka ba talagang magbigay ng panahon para sa Diyos? O parang wala ka ng panahon kundi panahon magtrabaho, panahon magbagay-bagay, pero pagdating sa panahon sa Diyos, wala na. Remember, take good care of your body, your mind, and your soul. Anyway, babalik muli si Padre Bulls pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See poster mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas.
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase Oping. Ngunyan na huling aldaw kang bulan ning Disyembre. Sa ring huling bulan, huling aldaw kang bulan ay kang taon 2024. Ano? Sana po mga tugang maglaan tayo ng panahon. Panahon pagpapasalamat. Ano? Naramdaman ko mga tugang kang kami ay nasa Santo Domingo Church, Quezon City. Igwa kaming inaapod na Te Deum. Ano? Talagang pag-abot ng yung bagang midnight, naduman kami sa simbahan, sabay-sabay kaming Te Deum, okay? Nagpapasalamat sa Diyos, Maganyan mga tugang, o kundi man kita sa atya na alas 12 makapagpasalamat, siguro, ngunyan, ngunyan na hapon, pwede ka naman siguro magsimba, And by the way, ngunya na 31, sa kuya na rin ipaliwanag sa indo mga tugang ang manunungod sa aga. Unang aldaw kang bulan, kang Enero, unang aldaw kang taon, sa tuyang sineselebrar ang sarong dakulang kapistahan kang sa tuyang mahal na ina na si Maria, ina ng Diyos. Alam mo, tama-tama bagong taon, may bagong tao na itinatao sa tuya ng Diyos na sa tuyang arugon. Arugon ta si Maria. Si Maria, si Maria. Si Maria, tanda natin, siya ang babaeng pinili ng Diyos, Ama, na maging ina ng kanyang aki na si Kristo. Okay? So yun po makikita natin mga tugang na sa simulang-simula pa si Maria ay pinili ng Diyos. Yun, napakaganda po ito Kaya wag nating kakalimutan yan. Itong dakilang kapistahan ni Maria bilang ina ng Diyos. Sabi niya, paano Father? So ibig sabihin, mas gurang si Maria sa Diyos? Hindi po ganon ang ibig sabihin yan. Ina siya ng Diyos dahil si Kristo ay Diyos. Okay, maliwanag? Yan. So, yan maliwanag po mga tugang yan. Pwede bang sabihin lang, ina siya ni Kristo? Pwede rin. Pero ang tumpak na tumpak dyan, kung si Kristo ay kinikilala natin Diyos, so si Maria ay ina ng Diyos. Yun, okay? Maliwanag po yan. Kasi minsan sinasabi nila, may mga pilosopong mga tao. Sa mga tuwid, si Maria pala, Father, mas gurang sa Diyos. Hindi po, siya po ay pinili ng Diyos na maging ina ni Jesus, na si Jesus ay Diyos. Yan, maliwanag, Yan, napakaganda po yun. Kaya tingnan natin, nung binati ng anghel si Maria, ano ang sabi ng anghel kay Maria? Maganda po ito Naalala ba ninyo nung pagbati ni Anghel Gabriel kay Maria?
Maganda ang sinabi ni Angel Gabriel. Hail, full of grace. Yun natin tandaan mo na ang ano pala ni Maria, full of grace. Si Maria ay puno ng grasya. Si Maria ay puno ng grasya. Tandaan natin 'yan. Ito bagang sinabi niya ng anghel. Okay? Ito ang sabi, matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Wika ng anghel sa kanya, ang pagbati sa kanya, sumasa iyo ang Panginoon. Yun. At napakaganda po yun. Kaya nga, noong Pasko mga tugang, ay ating pinagnilayan yan, Kaya sa Pasko mga tugang, ating inalala na sa pamamagitan ni Maria, si Jesus o ang Diyos nagkatawang tao. Yun. Dahil kay Maria. So sa makatuwid mga tugang, malaki po ang ginampanan ni Maria. Ano ang unang ginampanan ni Maria? Siya ay ina. Bakit? Sinabi din ni Angel Gabriel. Tandaan natin mga tugang yun. Ano sabi na Angel Gabriel kay Maria? Manganganak ka. Ito baga, sabi baga dito ito na ito sinabi na si Maria ay manganganak ng isang lalaki. Okay, maliwanag ito si doon sa naalala ba ninyo mga tugang, balikan lang natin ito nung 5 araw ng simbang gabi. Yun ang ebanghelyo. Manunugod yan sa Annunciation of Mary. At ang sabi dito, sabi nga dito, naggulimehanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Maria, sapagat kinalugdan ka ng Diyos. Okay? Ito sabi ng anghel, makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. O tingnan mo, maliwanag po, nasa Bible po yun na si Maria, ina ni Jesus, na si Jesus ay Diyos. At makikita naman natin, tingnan mo nung nagbisita si Maria kay Isabel, anong sabi ni Isabel kay Maria? Maganda ito sa English, who am I that the mother of my Lord should come to me? Magandang maliwanag na maliwanag po yun, Who am I that the mother of my Lord should come to me? The moment your greeting sounded in my ears, the baby in my womb leaped for joy. At ang sabi ni maganda pakakasabi po ni Isabel. Maganda po. Ano sabi ni Isabel? Sabi nga dito, maliwanag ito, sino ako? Yan ang pagkakasabi ni Isabel, sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? O ang tawag ni Isabel, siya po at pinakilala. Kung makikita natin dito, ang una pa lang nagdeklara na si Maria ay ina ng Diyos, ay walang iba kundi si Isabel. Matatagpuan po natin yan kay San Lucas noong visitation. Kung kayo nakinig talaga nung simbang gabi, sa 6 na araw ng simbang gabi. Nung sinabi ni Isabel kay Maria, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong dinadalang anak. Ulitin ko ito, sinabi ni Isabel, sino akong dalawin ng ina ng aking Panginoon? O sino tinutukoy ditong ina ng Diyos, ina ng Panginoon? Si Kristo, si Maria. Sapagat pagkarinig ko ng iyong bati at nagalaw sa tuwa ang sanggol. Ito pong sinabi po dito ni Isabel kay Maria, mapalad ka sapagat nanalig kang matutupad ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon. Kaya ngayong araw na ito mga kaibigan, o bukas pala, January 1st, maganda. Hindi po tayo nagsisimula. Ang bagong taon ay hindi tayo nagsisimula
na ulila. Bakit? Meron po tayong ina. Ano? Meron tayong ina na maggagabay. Hindi ba? Maganda po ito eh. Kayo po may mga ina. At ako po, ang ina ko, I am proud of my mother. Ano? At sabi ko nga, 2 beses dinala ko ang nanay ko sa Israel. Nag-pilgrimage kami, napunta pa kami sa Roma. Okay? So maganda po mga kaibigan yun na mahalin natin ang ating mga ina. Ano? Ikaw, mahal mo ba ang iyong nanay? Baka, alam mo, kung may pagmamahal ka sa nanay mo, pagpapalain ka. Pero pag hindi ka nagmamahal sa nanay mo, awan ko, paano ka ba naging tao? Hindi ba sa nanay mo? 9 na buwan, tingnan mo ha, 9 na buwan. Saan man ang nanay mo pumunta, dala-dala ka at hindi ka ikinahiya. Ano? Ang laki-laki ng tiyan ng nanay mo, pero ang bigat-bigat mo pa. Pagkatapos, hindi ka ikinahiya ng nanay mo. Ngayon, lumaki ka na, ikinakaya mo ng nanay mo. At tingnan mo naman, maliwanag, miski si Jesus, ipinakilala ni Jesus, ibinigay ni Jesus ang kanyang nanay sa atin. Ang sabi kay Juan sa Kalbaryo, Son, behold woman, behold your son. Una palang tinawag dito woman. Si Maria tinawag na woman because that woman was the promised woman, okay, by God to be an instrument of salvation. Okay, remember in Genesis chapter 3 verse 15, that woman na si Eva na nagkasala. Pero sinabi, a woman will crush the head of the serpent. Ito na po ang woman na ito. At tandaan po, inulit po yung uli yan sa kasalan sa Kana. Anong tawag ni Jesus kay Maria? Hindi Mary, kundi woman. Yun na po yun. Woman. Oh, ang apod baga, woman. Okay? At the same time, yun din sa Calvary. Woman, behold your son. Son, behold your mother. So yun, ipinakikita sa atin mga tugang na si Maria, ina ni Kristo, at dito ibinibigay sa simbahan sa pamamagitan ni Juan, Ebanghelista, na si Maria ay ina din natin. Kaya ngayon, bukas, January 1, ating ipagdiriwang ang dakilang kapistahan ng banal na ina ng Diyos. Napakaganda po yun. Ano? So, si Maria, ina ng Diyos. Okay? So anyway, mga tugang, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukal. Ang oras po taming ngunyan, 30 minutes after 1 o'clock. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medika. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig magkitang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po tayo giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunya na aldaw ning Martes, petsa 31 kang bulan ning Desyembre, ang huring aldaw kang taon, huring aldaw kang bulan na 2024, December 2024, at bukas ating ipagdiriwang ang New Year. Kaya sa lahat, Happy New Year! At pero siyempre sa simbahan, hindi lang Happy New Year. Sapagat ang New Year, the new liturgical year, nagsimula po yun ng Advent. Okay? The New Year ng simbahan ay hindi po bukas, kundi tapos na po. Nainot ang New Year ng simbahan kaysa sa New Year dito sa ating Pilipinas o society o sa mundo. Pero bukas, mga kaibigan, ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni Maria bilang ina ng Diyos. Kaya Happy New Year. At sa Happy New Year, happy tayo sa bagong taon kasi meron tayong ina na magiging kasama sa taong ito. Okay? Kaya masaya tayo at bagong taon na naman. Ngunit medyo nakakabahala. Saan kaya tayo, sabi nga, dadalhin ng bagong taong ito? Yung palagi may mga tao nag-iisip, sa ano kayong mangyayari ngayon to 2025? And by the way, ngunya 2025, sa tuwing isa-celebrate ang the Jubilee of Hope. Yan, pag-asa. Yan, Jubilee of Hope, where tayo mga pilgrims of hope. Ano kaya ang mangyayari sa taong ito, sa mundo? Kaya minsan may mga tao naman manghuhula sa ating bansa, sa ating pamilya. Ang mga katanungang ito ay nakakabahala kung tayo ay titingin lang sa ating mga sarili. Mahirap po yun. Kung titingnan lang natin. Kaya nga maganda sa unang araw ng taon, meron tayong kapistahan na walang iba kundi ang kapistahan ni Mama Mary bilang ina ng Diyos. Kaya nga, kailangan may nasasandalan tayo. Okay? Ngayon, sinong masasandalan natin? Masasandalan natin ang Diyos. Ang ina ng Diyos. Kailangan tumingin sa Diyos na siyang may hawak ng kasaysayan. Tandaan po natin, hawak pa rin ni Santo Niño ang mundo. Hawak-hawak niya ba ganyan, di ba? Tingnan mo si Atlas na tao, Cuba. Nakukuba si Jesus, hawak niya ang mundo pero hindi nakukuba, nasa kamay lang niya. Tingnan mo. So yan ang ibig sabihin, mas makapangyarihan ng Diyos kaysa sa tao. Kaya nga kailangan tumingin tayo sa Diyos lagi, sapagat siya ang may hawak o siya ang may control ng lahat. Tandaan po natin, sa kanya tayo hihingi ng pagbabasbas. Kaya maganda nga, mamaya, bago magsimula ang bagong taon, maghingi tayo magdasal tayo. Ito ay ginagawa natin ngayon, kaya nga, sinisimulan natin ang bagong taon sa pagdarasal bilang sambayanan. Okay? Napakahalaga po ito. At humingi tayo ng bendisyon ng Diyos. Anong bendisyon ang hiningi natin? Sa unang pagbasa bukas na maririnig natin ang bendisyon na ibinigay ng mga pare sa lumang tipan. Okay? Maganda po ito. Siguro na narinig natin lagi ito. Okay? Basahin ko mga matugang. Maganda ito doon sa aklat na Bilang. Sinabi ng Panginoon kay Moises, sabihin mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na ito ang sasabihin nila sa pagbibindisyon nila sa mga Israelita. Ito, pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon, naway kahabagang kanya at subaybayan, lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan.
Okay, napakaganda ito ganito nila babanggitin ang pangalan ko sa pagbibindisyon sa mga Israelita at pagpapalain ko ang mga ito. Yun po yung bindisyon. Kaya nga, siguro maganda po ito. Ulitin ko, sana makasunod kayo. Isulat ninyo ito. Mamaya sabihin ninyo, o bukas sabihin ninyo ito. Okay? Pagpapalain ka nawa at ingatan ng Panginoon, naway kahabagang kanya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ng kapayapaan. Yun, maganda po yan, ang bindisyon na yan. So, yun po, every now and then, gamitin natin ang bindisyon na yan, dasal na yan, na pagpalain ka nawa. God bless you and protect you. Yan. May God bless you and protect you and have mercy on you. And sabi nga, subaybayan ka. Yan, napakahalaga po yan. So, maganda po ito, Kaya, sa unang pagbasa, yan po ang maririnig natin. Na may masasandalan tayo sa Diyos. Kaya palaging magdasal. So, yan po. Ang unang pagbasa nagpapaalala sa atin ng bendisyon na ibinigay ng pari noong sa lumang tipan. Ang mga pari noon ay si Aaron at ang kanyang mga anak. Ang bendisyon na ibinigay nila ay napakaganda. Uulitin ko for the third time. Parang sa ganun. Huwag mong kakalimutan ito. Sumunod ka sa akin. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway kahabagang kanya at subaybayan. Lingapin ka nawa niya at bigyan ka ng kapayapaan. Ingatan. Tindan mo Ingatan, subaybayan, lingapin. Yan ang pagpapalang hiningi natin. Di ba? Yun din ang kailangan natin sa panahong ito, Ano man ang mangyari, basta tayo ay nakakasiguro sa pag-ingat, pagsubaybay, at paglingap na Diyos na makapangyarihan at mapagmahal. At hindi tayo mawawala o mapapahamak. Yan po napakalaga. Sabi ko nga nung nagmimisa ako doon sa mga simbang gabi sa Alcala o saan man tayo sa mga ibang mga baryo, sabi ko sa kanila, mauutob ang hinahagad nindo sa Diyos kung kita minatubod. At ang taong nagtutubod, nagsusunod. Yan, okay? Kaya magtiwala lang tayo. Maniwala lang tayo. At sa pagtiwala natin, ibigay natin talaga ang buong tiwala sa Diyos. Ang tiwala natin sa Diyos ay tulad ng tiwala ng isang bata sa kanyang ama. Tandaan natin yan. Umulan man o malakas, maging madilim man ang gabi, kumulog man ang langit, basta nandyan ang kanyang ama, tahimik ang bata. Bakit? Ay, nandyan si Papa Hindi ako pababayaan Ganon din tayo nandyan ang Diyos Hindi tayo niya pababayaan. Kaya yung mga taong relax lang ay hindi hindi nagwo-worry ay talagang may paniniwala. Pero minsan kasi ang gusto ng tao palaging control. At dahil sa pagkukontrol mo, ikaw ay nagwo-worry, na-stress ka. Kaya nga maganda surrender. Ang problema kasi, we don't want to surrender to God. We ask God to surrender. Mali po yata yan Miski sa dasal nga, baliktad na Sa halip na dapat ang dasal ganito, Lord, speak. Lord, speak. Magsalita ka, Lord. Your servant is listening. Pero iba na ngayon Lord, listen. Because your servant is speaking. Nagsasalita ako. Wow. Asan yung pagsusurrender natin sa Panginoon? Mahalaga po ito na ngayong bagong taon, let us surrender everything to the Lord. And let the Lord take over. Ayaw natin na ang Diyos ang mag-take over. Gusto natin parang tayo palagi ang mag-take over. I am in the command. I am the commander. Wow, grabe Yan ang problema sa atin. Malapit na naman ang eleksyon. Sana mag-isip-isip naman tayo kung sino ang pipiliin natin. Yung bang mga kandidato na kung saan palaging iniisip yung kanilang kapakanan lamang
Hindi iniisip ang ikabubuti ng karamihan, yung common good. Iniisip lamang nila yung para sa kanilang sarili. Ay delikado po 'yan. Mahirap ngayon eh. Kaya nga ang maganda diyan tingnan natin yung mga kandidato na talagang unang-una may integridad. May takot sa Diyos ang problema yung iba wala nang takot sa Diyos kaya mangurakot, magnakaw, wala na. Kahit gumawa ng masama, pumatay, basta wala nang takot sa Diyos Yan ang problema. Kaya mag-ingat po tayo Kaya sana ito ang ating gawin manalig tayo sa Diyos. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Babalik muli si Father Woods pagkatapos sa mga paalala. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Okay, balik po kita giraray sa programang Marina Hapon with Father Butch Bombasi OP at ngayon ating inihahanda ang ating mga sarili sa darating ng bukas sapagkat January 1 ating ipagdiriwang ang dakilang kapistahan ni Maria bilang ina ng Diyos. Okay? Sapagkat bukas holiday wala tayong programa kaya ngayon na aking inihahanda kayo parang pagdating bukas January 1 mag-enjoy na lang po tayo kahit hindi kayo makinig bukas muna tayo free day muna tayo bukas kasi bagong taon naman so sana mag-enjoy tayo so magkikita ulit tayo sa Huwebes na okay sinasabi January 2 na sa Huwebes at patuloy ulit tayo sa paghasik ng mabuting balita so ngayon sabi ko sa inyo na bukas ating pinagdiriwang ang kapistahan ni Mama Mary bilang ina ng Diyos at napakaganda po sabi ko nga yung bendisyon na ginawa ng mga sa Lumang Tipan
pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. So dito, iingatan, susubaybayan, at lilingapin. So mayroon po yun Kaya natatanda natin ito na basta nandyan ang Diyos, hindi tayo dapat mangamba. Okay? Nangangamba. Hindi natin hawak, tanda natin ang darating taong ito. Hindi, kaya nandyan, hindi tayo mababahala kasi nandyan ang Diyos. Okay? Sabi nga, makakayanan natin ang lahat dahil sa Diyos nakasama natin. At lalong-lalo na si Maria nakasama natin. Kaya upang lalo pang patibayin ang loob natin sa simula ng bagong taon, sabi, itinutuon natin ngayon ang ating atensyon kay Mama Mary. Ang ating mahal na ina. Kaya ang January 1 ay dakilang kapistahan ni Mama Mary bilang ina ng Diyos. Si Maria ay ina ng Diyos. Ito ang pinakadakilang karangalan niya. Mismo ang nagsabi nga, sabi ko kanina, ang Anghel Gabriel, na ibinalita kay Maria, magiging ina ka ng Diyos. At si Isabel, sino ako na bisitahin ako ng ina ng Diyos o ng Panginoon. Kaya marami. At si Jesus, sinabi rin niya yun mother. Okay? So yun mga tugang, napakahalaga. Ito ang pinakadakilang karangalan. Siya ay ina ng Diyos. Hindi dahil siya ay Diyos. Tandaan po natin Hindi po si Maria Diyosa. Hindi po siya sinasamba. Tandaan natin yan Siya po ay ating iginagalang na napakatas na paggalang dahil siya po ay ina ni Jesus, na si Jesus ay Diyos. Hindi Diyos si Maria, ulitin ko yan. Siya isang babae lang, okay? Tulad ng lahat ng babae. Pero sabi nga, siya ay pinagpala sa lahat ng babae. Tandaan din po natin yan. Tinawag natin siyang ina ng Diyos dahil kinikilala natin na ang kanyang anak na si Jesus ay Diyos. Ito ang katangi-tanging sabi natin kay Maria. Siya ay special dahil sa special ang kanyang anak. Itong si Maria na ina ng Diyos ay ina rin natin. Tandaan po natin sa Kalbaryo, hindi ba? Sinabi ni Jesus, "Woman, behold your son. Woman, behold your son. Son, behold your mother." Yun. Tayo ay mga anak ng Diyos dahil ipinagkaloob sa atin ang Espiritu ni Jesus na bugtong na anak ng Diyos. Kaya nga, nagpakatao si Jesus upang ibahagi niya sa atin ang kanyang pagkaanak ng Diyos o pagiging Diyos. Naging kapatid natin si Jesus. Kaya tulad niya, tagapagmana rin tayo ng langit. Dahil sa kapatid tayo ni Jesus, kaya nga ang kanyang ina ay ina na rin natin. Kaya nga tinatawag natin si Maria na Mama Mary, o mahal na ina, Alam mo, sa bawat simula ng buhay mga kaibigan, nandyan ang isang ina. Tandaan mo, lahat tayo sinila ng ating ina. Walang tao dito na nabuhay na walang ina. Pwedeng walang tatay kasi pagkatapos ng nabuntisan yung babae, iniwanan ng tatay, pero o ng lalaki, pero hindi po. Ang nagsilang sa atin ay ang ating ina. Tandaan mo, ang ina ang siyang nagbibigay ng katatagan sa atin. Kaya sa simula pa, ang bawat taon ay inaalala natin si Maria. Ano man ang mangyari sa taong ito, may ina tayo na matatag. At masasandalan, may malalapitan, di ba? Kaya kung alangan pa tayo na lumapit sa Diyos, ibinigay sa atin ang isang babae, isang tao, isang kapwa natin na dinakila ng Diyos. Sa Kanya tayo lumapit at humingi ng tulong sa Diyos. Sabi nga, to God through Mary. Maliwanag bagay yan. Ulitin ko hindi po si Maria Diyos. Okay? Si Maria ay tao na pinili ng Diyos na maging ina ng kanyang anak. So ngayon din, sabi nga, actually ang oktaba,
ikawalong araw mula sa Pasko, yung tinatawag natin octave. Ito po ang katapusan ng octave. Nagsimula noong December 25, magtatapos po ito ngayong January 1, yung octave. Kaya nga, pagkatapos ng December 25, palaging may gloria. Ayon sa kaugalian ng mga Hudyo, ang ikawalong araw ay ang araw ng pagtutuli at pagbibigay ng pangalan sa isang bagong silang. Sa araw na ito ay binibigay ang pangalang Yesus sa sanggol na sinilang sa sabsaban. Ang pangalang Yesus ay nangangahulugan ang Diyos ay tagapagligtas. Angkop ang pangalan nito sapagat iyon ang talagang misyon ng taong ito ni Jesus. Ipadama sa atin ang kaligtasan mula sa Diyos. Tinupad ni Jesus at ni Jesus at lalo din si Maria at ni Jose ang salita ng anghel sa kanila na ganito ang pangalan ibibigay sa kanilang sanggol. Sapagkat ang nagbigay ng pangalan ay walang iba kundi ang anghel. Hindi si Maria. Ang sabi ng anghel, Maria, Jose, ang ipapangalan ninyo sa iyong sanggol ay Jesus. Ang pagtutuli naman, mga kaibigan, ay gawain upang ang bata ay mapabilang na sa lahi at reliyon ng mga Hudyo, yung circumcision. Kung sa atin, ito po ay parang pagbibinyag sa Kristiyano. Si Jesus ay hindi lang naging bahagi ng mundo, siya ay naging bahagi rin ng isang lahi na may kanyang sariling pananampalataya. Napakaganda po mga kaibigan, Ang mga Hudyo ay pinili ng Diyos upang maging daan para ang kaligtasan ay dumating sa mundo. They were chosen people, tanda natin. Pinagtipon ng Diyos ang bayang ito sa Kanya. Sa kanila, nangangagaling si Kristo na ipinangaki ng Diyos. Ipinangako ng Diyos siya na nagdala ng katarungan, kapayapaan para sa atin. Tandaan natin mga kaibigan, si Jesus ang Kristong ito. Okay? Jesus is the Christ, the anointed. At tandaan yung sa pagtutuli kay Jesus noon, siya ay opisyal na napabilang sa bayang tinipon ng Diyos. Tandaan po natin. Ang nakakalungkot lang, dumating siya sa kanyang bayan, subalit hindi siya tinanggap ng kanyang kababayan. Yan ang masakit na katotohanan. Hindi naging tapat ang bayan ng mga Hudyo sa kanilang misyon. Hindi tinanggap si Jesus bilang Kristo. Ipinagpatuloy ng simbahan ang orihinal na misyon ng Israel bilang bayan ng Diyos. Kaya ang simbahan, mga katugang, ay sambayanan na tumatanggap na si Jesus ay anak ni Maria. Okay? At siya nga ang Kristo ng Diyos. Okay? Sa Kanya matatagpuan ang kaligtasan ng buong mundo. Magandang sariwain natin mga kaibigan ang katotohanan ito sa simula ng bagong taon upang maging totoo tayo sa ating misyon bilang simbahan ang bagong bayan na nakatipon sa Diyos. Kaya mga kaibigan, sa pagpasok ng bagong taong ito, may 3 bagay tayong inihingi sa Diyos. Una, hiningin natin ang kanyang pagbabasbas na walang iba kundi ang kanyang pagkalinga, pagsubaybay at pag-ingat sa atin. Pangalawa, sa pag-alala natin kay Maria bilang ina ng Diyos, tinatawagan natin siya na maging ina din natin. Pinapatnubayan at gabayan nawa tayo tulad ng pagpapatnubay niya kay Jesus sa simula ng kanyang buhay. Ang pangatlo ay sa pagtutuli at pagbibigay ng pangalan kay Jesus ay hinahamon tayo na tanggapin siya bilang tagapagligtas natin. Siya ay isa rin natin. Kasama natin siya sa sambayanan. Tayo ay kanyang sambayanan. Kaya tahakin natin ang buong taong ito na kasama si Jesus, si Maria. Kaya Happy New Year sa lahat. Masaya ang New Year sapagat nandyan ang Diyos na kasama natin. Harapin natin ang bagong taon na may buong tiwala sa Diyos sapagat kasama natin si Maria.
Kaya mga kaibigan, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtangkilik ninyo sa programang Maray na Hapon at nawa na pagbigyan ko kayo ng impormasyon, inspirasyon as in bendisyon. Ito po muli si Father Boots Bombasi Open nagsasabing, we are all a blessing to one another. And again, Happy New Year everyone. Bye-bye.